Naka-live to, parang video. Naka-live yan. Wala lang video. Binili ako mga t-shirt sa akin. Ano? Ano? Yan, dalawa. 1, 2, 3. Naka-measure ka pa. 1, 2, 3. Ayan. Pwede mo. Ayan, dalawa ka. Ayan ka pa. Huwag ka mahihayin. Ay, ayaw ko ilagay. May iyak eh. Oh, diyan pa. Oh, yung ganyan. Huwag ka mahihayin. Ano siya? Huwag na ako, kawan. Ay, hindi lang mo siya. Ganyan siya. Dali, oh. Diyan ka. Yan. 1, 2, 3. Oh, di ba? Susunod, ikaw na rin ubusan mo yung burka. Ay, di na maganda. Make mo na siya dyan. Gawin mo ka na dyan, laka. Mayroon na tayo. Pasukin na natin yung pasukin na natin Tingnan yung natin. kwarto. Ah, 2, 3. Ayan yung hallway mo. Bakit yan? Ba't lumiwanag ano? Hindi maganda camera eh. Inayos ko ang ano ito, inayos ko ang tag ito. yung mata nagkakaroon ng lens. Bakit kaya po agad?